Abay, magpipintura na tayo. Ito na po yung feed niya sa likod. Yan. So ito yung likod, unahin natin kasi una ito makikita. Tapos yung napaninang dito pa. Oh. Yan. So tapos na itong maklear mga bay. Hindi ko na liniyahan. So diretso na ito mga bay. Tapos na napinturahan. So yan, bumalik na yung color niya na maganda tignan. Goods na. So yan, maganda na siya. Yan, wala na yung mga fade pati yung sa taas. Wala na. So, all goods. Yan. So, ito tirahin natin to ngayon pang papugong sa taya mga bay. Mga bay, tinanggal natin tong crankshaft sensor ba to? Alam kung anong sensor to, linisan kasi natin to, tapos tatanggalin natin itong throttle body, linisan din natin to, tingnan natin yung intake natin kung all goods pa ba. Tapos dito kinalawang na pala to yung ito na sensor, so dapat magtanggal nito para tanggalin natin yung battery. So ito, hugutin na natin to kung mahugot ba natin. May spring ba to nakasama or wala? Parang sinubukan na siya itong hugutin kaso hindi siguro mahugot ba. No, parang ganito lang yung paghugot. So, kuha muna tayo ng flat score. Natanggal ko na siya mga bay. So, ganito lang pala siya. Hindi ko lang alam kung sira ba to. Kung sira ba to mga bay. So, linisan lang natin to. At saka ibalik natin doon mga bay. Mga bay, natanggal natin yung throttle body. So grabe ang dumi mga bay. Oh. So linisan natin to. Parang nilinisan na to pero hindi inayos pagkalinis. So ayusin natin to pagkalinis. Makukuha talaga yung mga dumi mga bay ba. Hindi ko lang alam kung ilang size to. So kunan natin tong size kung ilang mm to na throttle body. Malaki talaga ito na throttle body mga bay. So yung dinisable lang dito mga bay, may hangin na nakikita ko, yung dalawang hose dito pala yun. Oh. Pakita ko sa inyo bukas, dito pala yun, tinanggal nila, hindi nila binalik. So alam kong maraming tulong yun kasi hangin yun. Dito may dalang butas, kita nyo may dalang butas dyan. Oh. Dito yan. Tapos ito, breather to. Linisan natin to na breather. Hindi ko lang alam kung saan to ilagay na breather. So, dalawang hose to nilagay. So, lagyan natin to. Pero balik to stock talaga siya. Tapos ito, linisan natin to. Para mas good sa mga bay. Dumi na. Parang may oil pa nakasama. Kaya linisan natin to para maganda na kasi parating na yung dito yung sa hangin natin na minor, karating na yun. Kaya yun ang ipapalit natin na bago mga bay. Iba na pala talaga yung nasa loob, parang daming kalawang. Yan. So, i-update ko kayo bukas mga bay. Let's go. Nilagyan mo natin ng Junrock saka liquid sabon para matanggal yung mga pabuntagan. Dapat 24 hours natin yan. So, binaras ko na yan. Ito, hindi maitim na yung tubig. Ito, para bukas. O good siya. Parang pumuti na siya mga bayan.
wakas puputi na yan mga bay. Yung throttle body natin sa loob. Yung throttle body nalinisan na natin, so ito kukunin natin to. So ibalik na natin. Pati ito yung mga sensor, panglinisan natin to bago natin ibalik. So ito mga bay, darating na yung bagong sensor natin. Kaya all goods na. Baka okay na yan. Tapos yung dito mga bay, may butas dyan. Tanggalin ko muna tong battery kasi lagyan natin dyan para hindi papasok yung amoy dito sa makina. May papasok dyan sa loob mga bay. Tapos ano pa yung kailangan natin ayusin dito, ito ayusin din natin to, balutin natin to. Tapos ano pa dito, babalutin din natin to, lubos-lubosin natin to, linisan ngayon mga bay. Tapos yung mga gulong natin ayusin na natin to ngayon. Tatanggalin na natin, kunin muna natin yung spacer dito kasi ito yung lumalabas, kasi ito babalikan dito pa loob. Tapos i-rotate natin to, ito siguro dun sa likuran natin to ilagay kasi maingay siya pag ganitong klaseng gulo, dapat sa likuran lang to mga bay. So Dunlop yung brand nito, original to. Tapos yung dito brand din dito sa pagkabila is yan po, Prius. Tapos yung dito Yokohama tong dalawa, Ulgos din to mga bay, Yokohama to. Branded yung mga Yokohama. Yan po, Yokohama. Sana yung isa dito na nakapangalan na Yokohama. Basta Yokohama rin to mga bay. Hindi pala Yokohama to, Ecos pala to, iba-iba palang brand nito. Tapos yung expiry nito parang malalayo pa to. Yokohama pala, Yokohama pa rin, no? Ecos, okay, Yokohama pala to. Yung expiry nito parang matagal pa to mag-expire mga bay. Kita ko to. So mamaya na lang, hindi ko pa nakikita saan to, nawala. Dito lang yung nakalagay, expiry date. So yan, tatanggalin muna natin to, tapos pinturahan natin to mga bay ng bago. Tapos siguro ito nalalangkat na to mga bay. Lalangkatin na lang natin to kasi may pangtanggal naman tayo dito mga bay. Ayan, let's go. Ayan mga bay, at nalinisan natin ng konti mga bay. So yan, parang kumikintab na siya. So, konti lang yung nalinis natin. So hindi pa natin makukuha yung iba. Kasi may plano pa tayong palitan to ng clutch lining. Kasi parang wala na talaga slide na. Papalitan na natin yung tensioner ngayon. So tatawagan muna natin si Otol kung bakante ba siya. Ayan, let's go. Ano yung throttle body natin, malinis na. So pinagtyagaan natin na malinis talaga to. Pati yung dito. So all goods na. So paugahin na lang natin to bago natin ikabit mga bay. Mga bay, natanggalan natin yung ito. So wala na talaga mga bay. Ito yung sa alternator natin. Ito na yung bago mga bay. So tinanggalan natin. Yan. Tanggal na. So ikabit na natin ito mga bay. Let's go.